tabing ilog ng Saragosa, sa kahinaan ni Santiago, ikaw ang naging sigla sa gitna ng pagsakop at alinmang sakuna. Sa pamamagitan mo nagkaroon ng pag-asa. Kasama ng panahon, pananampalataya'y naglakbay, naging kasagutan sa matagal naming paghihintay. 250 taon ang pagdating mo sa aming buhay. Pasasalamat at debosyon, buong puso namin iaalay. Birhen ng Pilar, mahal na Ina, mula sa'yo malinis, sana'y mamasdan. Birhen ng Pilar, Maria, aming ina, kami ay tamlahan patungo sa aming kaligtasan. Bawat sandali ng paghihirap at kalungkutan, tulong mo'y aming pahinga, aming kapayapaan. Tunay naming haligi, tunay naming sandigan, ikaw ang aming ilaw, orena ng kalangitan. 250 taon ang pagdating mo sa aming buhay. Pasasalamat at debosyon, buong puso namin iaalay. Birhen ng Pilar, mahal na Ina, mula sa'yo malinis, sana'y mamasdan. Birhen ng Pilar, Maria, aming ina, kami ay tanggawan patungo sa aming kaligtasan. May isang misyon, maging tulad ng iyong anak, pagsunod sa Ama, tulad mo kami magsikap, gabayan mo kami sa bawat naming pagtahak, patungo sa'yo, Ina, patungo sa iyong yakan. Birhen ng Pilar, mahal naming Ina, mula sa'yo haligi kami, sana'y magmasdan. Birhen ng Pilar, Maria, aming ina, kami ay tanglawan patungo sa aming kaligtasan.
Mayap, agat panapon po kay katamungan. Yabetala po kaniting misa, ding pasalamat kambering karelang pamilya. Renz Mags, Mary Ann Masangkay, Cora Malonzo and family, Vice Mayor Keko Almario and family, Alexandra Urbis. At para po kayong kapasalamatan ng birthday, Milagros Olivares, Justin Emmanuel Balboa, at Yuli no sana banuan nga pong ginuding kapatid tamong mayangon na biye, Fernando Tumintin, Crescencia Tumintin, first death anniversary na pong Tomasa Aguilar. At tsuta na po ni King Aldoning Merkulis, ning mumuna ng Domingo, ning Adbiento. Hidaon tayo po iting misa, ban kambila na tingata nakatamo, at ding kaya katamong pamilya ni nga pong Ginoo, laban king COVID-19. Paunang salita, hinda kaya ng manatiling dili ning Pasko, hiyang pamagbayong pahintulutan tamong marapat, busal din kaya katang puso. King mumunang pamamasa, iyasayas lalarawan ng bangkete ning Mesiya, anting metong maulang selebrasyon. Haibien ning Diyos kaya katamo, kay bat ng mila ko ning belo ning takot at pamag-alinlangan. King Ebangelyo, Jesus pa kanano ring tao, king traditional ng simbolo ng Eucharistia. Makatipon tamo kaniting Eucharistia, bansa lubungan, tayang sakramento ing Ginoo, at bani pagkaluban tang bayong sikanan. Yung paring magmisa po ni Reverendo Padre Brian Lising Tayag, SSP. Talakad tamo po para kindalit a pamuklat. King mit mong kapasalamatan karing krasyang tatanggapan tamo ibat king Dios kikatayang umpisan ning kikatamong banal a misa. King lagyo ning igpa ampo ning anak ampo ning Espiritu Santo. Amen. King Ginoo ing kikatang kapanayan kaya tayong manayang kaligtasan ing Ginoo manatiliya kay kayo. At kaya ka antimorin. Kapatad, ban makipakadami tamo, King Mesiya, amag kasakit, si Shantalareni, ngeni, ding kikatamo meging kasalanan at anyawaran, ing kapatawaran, King Diyos. Iyag kastayang miyag nanagnan, magkumpisal ko, King Diyos, amayupayang tutu, at kay kayo kapatad, uling mi kasala kong bina, kingisip, amano at tapat, at miyayaliwang kakulangan.
Ulinita ipanagapuko kang Santa Mariang Kapilanmang Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kay kayo kapatad, ingi panalangin niyo po, King Diyos aginutamo. King Diyos sa mayupayang tutu pakaluluhan na katamo, at King pangapatawad na rin kasalanan tamo, itala na katangan sa King Bie alanangga. Amen. Ginu pakalulu, Ginoo pakalulu, Kristo pakalulu, Kristo pakalulu, Ginu pakalulu. Ginoo pakalulu. Manalangin tam. O igpaming mayupaya, ipanigapumi, ing isadyamo sana ring puso ming tanggap kang Kristo, potang datang yang mitmong ligaya. Makapakirake nakeman sana king bangketi karin banwa, anong nuya mabibiye at mag-ari kambemo, at ning Espiritu Santo, metong king panga Diyos, manggaman king alanangga. Amen. Ing leteriya ning amano. Pamamasang ibat, king libro ning propeta Isayas. Keting bundok ning Sion, ing ginung mayupaya, migsadyayang metong nga bangketi, para karing sablang bansa, keti king yato. Bangketi ning piye kamanyaman apamangan, at mga mal diling alak. Keti na biglang ipawi, ing lulam na ning lungkot, amalambat ng tatakap karing sablang bansa. Sintangane, lubos ning ginong Diyos, ing kamatayan. Pulisa na ing luwa ning balang metong, at ilakon na ing kamarinayan adaralana ning kayang balen, king mabilog gayato. Ing magsalita kaniti, ya ing Ginoo. Potang iting mapalyari na, ing balang metong sasabyana, ya ing kaya kaming Diyos, binili mi ing kapanaligan mi kaya, at niligtas na kami, ya ing Ginoo, binili mi ing kapanaligan mi kaya, at matula kami ngeni, ampong masaya, uling niligtas na kami, ipamengbuane ning Ginoo, ing bundok ning Sion. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Manuknangan ko king bale ning Ginoo, karing sablang aldo ning biyeko. Manuknangan ko kimbale ning Ginoo, karing sablangaldo ning biyeko. Ing Ginoo yang impastul ko, nanupang kailangan ko, king dikut amalabong, karinako papagpainawan. Manuknangan ko kimbale ning Ginoo, karing sablangaldo ning biyeko. King makapasnong danuman, karinako daralan, pagkaluban akong bayong sikanan, tataryan ako king dala ning katuliran, agpam king kayang penga ko. Manuknangan ko kimbale ning Ginoo, karing sablangaldo ning biyeko. Misasadyayang pamangan arapan ko, king mismong akakit da ring kasalang ko. Buntok ko king laro, kaya yang lalanyan, tula ko eba kanyang-kanyan. Manuknangan ko kimbale ning Ginoo, karing sablangaldo ning biyeko. Pawang ing kapayapan at lugod, ing mamantabe ka na ako, kabang mabiyeko, at king balening Ginoo, manuknangan ko kapilan paman. Manuknangan ko kimbale ning Ginoo, karing sablangaldo ning biyeko. Parangalantaya po ing mayap a balita. Ikaw, Panginoon, ang siyang daan, ang buhay at ang katotohanan. Hallelujah! Ing Ginoo atula nakatamo, kapamilatan ning kayang batas, ya ing kaya katamong ari at talapagligtas. Hallelujah!
ngenu manatili ke kayo, at keka antimorin, pamamasa king maya pabalita, agpangkang San Mateo. ligaya keka o Ginoo. King panahon na ita, Jesus, mebe yaking dagat na ning Galilea, minukyat yaking metong atalimundok at sakaya linuklok, ding tutong dakal at tao mintala keya, daralaro keya, ring pile, baldado, bulag at pipi, at ding aliwa pang makisakit. Binili ro king harapan ng Jesus at pepakayapan nala. May nga pamulalala ring tao panakit da karing piping magsalita, ring baldado kinayap la, ring pile may kalakad la, at ding bulag may nga sala la mata, at pinurire inging Diyos ning Israel. Inaus nung Jesus, lumapit kaya ring alagad na at ngana. Malulunos ko karing taong deti, at lunong aldong kayabe ko ngeni at alanong apangan, eko buring palakwan danupan, magkang mga lyula king dalan. Kitang dakeya ring alagad na, nukarintamo kumang sapat apamangan keti king disyerto para pakanan la ring antikareti karakal ataho. Pilan la pa ring ke kayong tinape, nga nang kinutang Jesus karela. Pitula pa, nga nang may kibat, at mapilan aasan ang mga lati. Pepaluklukanong Jesus ding tao king gabon, kinwano ring pitong tinape ang pondingasan, at kaybat ng pepasalamat king Diyos. Pemiraso no ring tinape at asan, at binyeno karing alagad. Ding alagad pemiero karing tao. Mengan laring sabla at kinabsila, at inyang tinipundo ring alagad, ding pirapirasong mengatagan, pitulang kaing ding akat mura. Kapatad, ing maya pabalita, ning kaya katang kaligtasan. Kapurian keka o Kristo, makirandam tamo po king homilya. Siguro po, nagtataka kayo kung sino po ang nagmimisa ngayon. Kamukha po kaninang nasabi, ako po si Father Brian Tayag ng Society of St. Paul. Kung may tatanong po ninyo, Kapampangan po ako, taga De La Paz po ako. Kaya nung nagkukwentuhan kami ni Among, sabi ko, nakakamiss yung mga panahong nagsiserve ako dito sa simbahan nung hindi pa nahahati o nahihiwalay ang San Pablo Propio, Libutan at De La Paz mula dito sa Mother Church ng San Simon. Kaya pagpasensya nyo na kung ang homily ay Tagalog kasi hindi po talaga ako sanay sa Kapampangan. Kaya kapag umuwi ako, pwede akong magmisa ng Kapampangan, pero i-deliver ko ang homily o pagninilay natin sa Tagalog. Mga kapatid, unang tanong, ano ang pangangailangan mo ngayon? Ano ang pangangailangan ng pamilya mo ngayon? Ng komunidad mo? Ng sarili mo? Lahat tayo may pangangailangan. Lahat ng sanlibutan o sannilikha may pangangailangan. Kahit na ang halaman, kahit na ang hayop, may pangangailangan. Tayo pa kayang tao, may pangangailangan tayo. At sabi nila, 4 ang pangangailangan ng isang tao. Ito ay ang spiritual na pangangailangan, physiological na pangangailangan, yung pangangailangan ng katawan para maging matibay ito, malusog. Sociological, dahil kailangan ng tao na makipagkapwa. Economical, dahil kailangan niya ng financial resources para mabuhay. Ito ang mga pangunahing pangangailangan ng tao. Sa gabing ito o sa hapong ito, mga kapatid,
narinig natin sa Ebanghelyo na ipinakita ni Jesus ang kanyang mapagmahal na kabutihan para sa tao. Yung kanyang pagiging Diyos, ipinakita niya sa mga nangangailangan sa Kanya. Nakita natin at narinig na ang mga baldado, ang mga pilay, ang mga bulag, ang mga bingi at pingi, at lalong-lalo na ang mga nagugutom, Kaniyang binigyan, pinagaling. Pinagaling niya ang mga baldado, ang bulag nakapagsalita, ang bulag nakakita, ang pipi nakapagsalita. At ang mga nagugutom, 3 araw nang sumusunod kay Jesus, gutom na sila. Pinakain ni Jesus mula sa 7 tinapay at mga iilang-ilang pirasong isda. Lahat ito ginawa ni Jesus dahil sinasabing ang kaniyang puso ay para sa kanila. In English, sinasabi, His heart was moved with pity. Nakita niya ang sitwasyon ng mga tao at hindi siya po pwedeng walang gawin. Kailangan meron siyang gawin para sa mga taong sumusunod sa Kanya. Sa Ebanghelyo ni Matthew, 5 beses na ginamit yung word na awa. Move with pity. Kaya naman, para sa mga Greek-speaking o yung mga nagsasalita ng Grego, ang equivalent nito ng move with pity ay splank needs sumai. Ulitin ko po, splank needs sumai. Na ang ibig sabihin ay marubdob ang kanyang emosyon sa pagkakakita ng mga sufferings, ng pain, ng hinagpis ng mga tao. Kaya naranasan niya natin ito, hindi ba? Kapag mayroong mga sitwasyon sa buhay ninyo na hindi kayo mapakali, kapag mayroong sitwasyon sa buhay ninyo na kailangan nyo ng magdesisyon sa buhay, kapag mayroong ang pamilya ninyo o isang miyembro ng pamilya ay nasa ospital, hindi ka mapakali. Kasi nararanasan mo yung sinasabi ni Jesus na splank needs sumai sa mismong stomach mo. Yung merong gumagalaw sa tiyan mo, pero hindi mo alam, hindi mo may paliwanag. Yun ang marubdob na emosyon ni Jesus nang makita ang mga kalunos-lunos na sitwasyon ng mga sumusunod sa Kanya. Kaya nga, sa Ebanghelyo, 5 beses na sinabi ni Jesus na or nabanggit, move with pity, noong makita niya ang balo sa nain na ang kanyang anak ay ililibing. Nung makita niya na ang mga sumusunod sa kanya ay nagugutom, nung makita niya ang puntod ng kanyang pinakamamahal na si Lazaro, ang kanyang kaibigan, at ang panghuli o ang pinakamarubdob nung makita niya ang bayang Jerusalem at umiyak siya. Kaya mga kapatid, yung awa, yung pity na equivalent sa English word ay hindi makapture ng salitang isplagnitsumai. Kaya tinutuglong natin yung move, yung paggawa. Ibig sabihin, move with pity ay performative. Kailangan merong kang gawing konkreto para maibsan ang pangangailangan ng inyong mga kapwa. Hindi lamang, ay kawawa siya. Hindi nagtatapos doon ang awa. There must be a concrete action in alleviating the sufferings and pains of our brothers and sisters. Anong naging konkretong aksyon ni Jesus? Mula sa 7 tinapay at
iilang piraso ng isda, pinakain niya ang maraming tao. Kaya naman ang hamon sa atin ngayon, mga kapatid, COVID-19, naapektuhan tayo, hindi ba? Marami ang mga kababayan natin ang naghihinagpis, may panaghoy sa buhay, nawalan ng trabaho, nawalan ng mahal sa buhay. Marami. At tayo rin, minsan may depression na rin tayo, hindi lang natin napapansin. Dahil hindi natin matanggap ang sitwasyon natin sa buhay. Pero, kahit na malubha ang sitwasyon, hindi tayo dapat mawalan ng pag-asa. Ito ang sinisimbolo ng unang kandilang ating sinindihan. The first candle of the Advent tree symbolizes hope, pag-asa. Habang may hininga ka, may pag-asa ka sa buhay. Habang may buhay, may pag-asa. Sabi nila, huwag kang patatalo sa sitwasyon. Bagkus, baguhin mo ang mentalidad mo. Kumbaga, ang sitwasyon nandyan. Pero papaano mo dadalhin ang kalunos-lunos mong sitwasyon ay nasa sa kamay mo. It's either magpatalo ka o i-overcome mo ang kalunos-lunos mong sitwasyon. At hindi tayo nag-iisa. Sa laban ng buhay, meron tayong kasama, si Jesus, ang paparating na Mesiyas. Siya ang magbibigay sa atin ng pag-asa. Siya ang magbibigay muli ng sigla sa ating buhay. Siya ang kailangan nating hawakan sa buhay. Ang taong may pag-asa, hindi nawawalan ng ningning sa buhay. Ang taong may pag-asa, hindi nawawalan ng mga solusyon sa buhay. Ang taong may pag-asa sa Diyos, kumakapit. Huwag sana tayong kumapit kung saan-saan pa at kung ano-anong kinakapitan natin. Kapitan natin si Jesus. Mga kapatid, nakita ni Jesus ang kalunos-lunos na sitwasyon ng mga tao. Ito ang nakita niya mismo. Sensitive siya sa pangangailangan ng tao. Kaya his heart was moved with pity. Kayo kaya, pangangailangan niyo ang inuuna o pangangailangan ng ibang tao ang inuuna ninyo? Si Jesus, inuna niya ang pangangailangan ng ibang tao. Kaya kung masasabi mong may pangangailangan ka, may pangangailangan ako, may pangangailangan tayo, ang tanong, inuuna mo kaya ang pangangailangan ng ibang tao kaysa sa pangangailangan mo? Kasi si Jesus, hindi nag-atubiling ibsan ang pangangailangan ng tao. Kasi para sa Kanya, mahalaga ang tao. Para sa Kanya, mauna ang pangangailangan ng tao. Ito ang malaking hamon sa atin as we journey towards Christmas. Sana unahin ang pangangailangan ng ibang tao at hindi bulag ang Diyos sa mga gagawin mong aksyon sa buhay. Nakikita ng Diyos ang mga sakripisyo mo sa buhay. At kapag nakita ng Diyos ang sakripisyo mo sa buhay, pagpapalain ka. Huwag ka lamang maging maramot at madamot
sa mga biyayang natatanggap mo mula sa Kanya. My dear brothers and sisters, sa pagpapatuloy ng ating misa, ang hamon sa atin, kagaya ni Jesus, hindi siya nawalan ng pag-asa. Minultiply niya ang kakapiranggot na resources niya sa buhay. 7 tinapay, iilang pirasong isda. Ipinamigay iyon. May mga maliliit ka na resources sa buhay, huwag mong ipagdamot. Kung kayang matulungan nito ang taong nangangailangan, ibigay mo. Kasi in that sense, binibigyan mo ng pag-asang mabuhay ang taong nangangailangan. Binibigyan mo ng pag-asang mabuhay ang kapwa mo. Magkagayon, ikaw mismo ang magiging simbolo ng pag-asa ng Diyos dito sa lupa. Hindi na kailangan ng kandila. Ikaw na mismo ang tumatayong pag-asa. Amen. Talakad tapo. Kapatad, ibuklat tala rin kaya katamong kaisipan at puso at manalangin tamo mga taintim king Ginu, nga tamong manigapu kaya, Ginu pakanan mo kami king tinape babye mo. Ulitan tayo po. Ginoo, pakanan mo kami, king tinape babye mo. Para king Santa Iglesia, palagi sanang makayawos pansin at manatiling makayagyag awaga at tanda king pamaglapit king kayarian ng Diyos, ipanalangin ta king Ginu. Ginoo, pakanan mo kami, king tinape babye mo. Para karing mayayalipit, ato kalasandasa ing sikanan king pamanaligda king daratang apamanatol, manalangin ta king Ginu. Ginoo, pakanan mo kami, king tinape babye mo. Para karing pamuntok ding sablang bansa, kapilan man, era kakalingwan king misan ayaldo munyelang kwento king karelang pamamahala, ipanalangin ta king Ginu. Ginoo, pakanan mo kami, king tinape babye mo. Para kaya katangan, bustan tamong mayatol tana, nyeni king sakramento ning pamakisot, ban eta mipahamak, king daratang atauling pamanukom, ipanalangin ta king Ginu. Ginoo, pakanan mo kami, king tinape babye mo. Ginubalikdan mo ang mitmong lugod, iting kapulungan ang makatipon ketiban munye kapuryan kekap, ikit miyasana kaniting kapag masyusyan ing larawan ing tula at ligayang daratang, itiadwan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing loteriya ng Eucharistia. Alam ko kung
Manalangin kayo kapatad, baning kay katamong daon matanggap ya arapan ning Diyos pang mayupayang tuto. Tanggapan sa ning Ginoy tindaon karinggamat mo. King kapurit kaligaya ning kiyang lagyo. King kaya katamoy kasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. Oy paming miglalang manano na sanang iting ayin ayayang pangmi king kasalpantayanan at lugod maging metong metong alang patanat at dawon king kekang ikarangal at tunay yang maging Eukaristiya ning kekaming kaligtasan. Itingan na adwan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. King ginumanatiliya ke kayo. At kaya kaan Yat timurin, nayo ring pusoyo. makayat nano king Gino. Pasalamatan taya ing ginu a Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matulid ing pasalamatan dakang parati at numan karinoy pa, Diyos king alanangga at lubos mayupaya, kapamilatan ng Jesukristong ginumi. Inyang migpakumbabayang may kisawot ke kami anting tao, ti parana itang binalak mo kanita pang minuna, at biklat ne para ke kami, ing dalan pa inturo king kaligtasan. Ngeni, panayan miya, itangaldo potang ikristong ginumi, magbalik yang pasibayo kambening keyang ligaya. Kanita maging ke kami sana, itang kaligtasan na pengapo na, ang ngeni paninayan mi, king mitmong kasalpantayanan. Hulinita, kambering sablang koro ring anghel karing banwa, daralit mi ingke kang ligaya, layon makyabe, alangtok ng babye kapuryan keka, at ngaming sasabi. Banal, banal, banal yung Gino, Diyos sa mayupaya, mitmuyeng banwa at ingyato king kekang ligaya, o sana king kakatas-katasan, mapalad yung daratang king lagyuning Gino, o sana king kakatas-katasan. Tunay kapin banaloy pa, ikang panibatan ning sablang kabanalan. Ulinita, pagparalampumi, pabanalan mo reting ayin king espiritu mo, ban para ke kami malyari lang katawan at daya ning ginuming Heso Kristo. Bayo yami dawon ko sang lob, king pamaylas at kamatayan, kinwane ing tinape, at pepasalamat ya keka, piraso ne at binyene karing kayang disipulo ngana. Tanggapan niya iti, iko nganat kananye, itiya ing kanakong katawan, amidawon para ke kayo. Makanyan mo naman kay bat ning apunan, kinwane ing kalis. Pasibayang pepasalamat keka, at binye na ing kalis karing kayang disipulo ngana. Tanggapan niya iti, iko ngan minumko kaniti. Itiya ing kalis ning kanakong daya, ing daya ning bayo at alanganggang tipan, amibubu para ke kayo at para karing sablang tao, banketa, mipatawaran laring kasalanan. Daptan niyo iti, bilang kapigaganakan kanako. Ipasyag tayang yeni ing misteryo ning kasalpantayanan. Inyangin igaganakan miyoy pa ing kamatayan at pamanyubli ng mebye ning anak mo. Daraw miyake ka iting tinape ning biye at ing kalis ning kaligtasan. Layon ming pasalamatan keka, ing pepalyaran mo kaming matampang talakad arapan mo, ban sumuyo keka. Mapakumbaba ming pagamuha mo king ikaming ansa ng misulusulo king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning Espiritu Santo. Ganakan me, o igpaing Santa Iglesia mo makalaganap king meto yato. Ban miganap yaking lugod kambe ng Francisco, hingke kaming Papa, i Florentino, hingke kaming Arsobispo,
hading sablang pari. Ganakan mula naman ding kapatad ming pepay nawan at maninayang subling miye, hading sablang meyang unabiye. Tanggapan mo sa naking maligaya mong arapan. Pakalulon mo kengan, gawan mo kengan karapat dapat magkamit king biye alananga, ban kayabe ng Maria, ing birhen hinuning Diyos, San Jose, ing kayang esposo, kayabe ring apostol, hading sablang santo, at inupad king malmong kaburyan king kekabaning panahon, puriyan dakat paligayan, kapamilatan ng Heso Kristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kamben at kaya, igpang maypayang tutu, kagum ng Espiritu Santo, pupuriyan dakat parangalan, manggaman king alananga. Ngeni manalangin tamong mitmong kapanaligan at lugod kingig pa karing amanong tiro na kekatamo ning Ginong Hesus. Ikabos mo kami o Ginoo king sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kay mikabos king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang maninay kami kambening maligayang kapanaligan, king panyatan ng Heso Kristong ke kaming tala pangabos. Uling kaya kayong kayarian, ating kayo payan, ating ligaya, manggaman king alananga. O ginuming Heso Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan ko babiye ko kaya kayo, ing kapayapan ko lalakwan ko kaya kayo. Emo sana babalik danting kaya kaming kasalanan, nunelawan mo ing kasalpantayanan ing kaya kang iglesia, at pamayapan na may ampon bilugan nagpangking kaburian mo, hikang mabibiyat mag-ari, manggaman king alananga. Amen. Ing kapayapan ng ginuman at sa kapilan man kaya kayo. At kaya ka antimorin. Ipakitangin ni na may kakanmetong tamo, king kapayapan. Kapayapan po. Kasalanan
Itiya ing kordero ning Diyos, itiya Jesus, ing pag-asa ning meto sikluban. Mapalad la ring mayawos, king apunan ning kordero. Ginoo, kung matampang tanggap kaya ko, tapos tikas may nga mano mo, kumayap na ako. Talakad na po. Kapatad, ing katawan ng Kristo. Amen. Kareng nga tsuking pibale-bale, abe-abe tayang pangadyan, ing dapat ning espiritual apamakinabang. O Jesus ko, sa salpantayanan ko, ing atsuko king kabanal-banalan a sakramento, kaluguran da ka, migit king sablang bage, at pagnasan kong tanggapan da ka, tapot, paulin yung panandit a era kaatanggap king sakramento. Umekamuman, espiritual kening puso ko. Kakaulanda ka, bala mo mawari, tsuka ka rin, at pisan metong keng lubusan ing sarili ko kaya ka. Mo sana'y tulot kapilan man, ing mikawani ko kaya ka. Amen.
Manalangin tamo. O Diyos, aginumi, iting sagradong misteryo ning katawan at daya ning Ginoo, ami tatagban sumaup ke kami, wasan na kesana karing kasalanan mi at isadya para king daratang ng kapiestan ning anak mo ang mabibiye at mag-ari, kambe mo manggaman king alalangga. Amen. Pangadyantaya ing bayong orasyo imperata laban king COVID-19. Hitamongan po, o mapapakalulu, ampon mapagmalasakit tay pami. Lalapit kami kaya ka, kaniting masipit apa mangailangan mi. Adwan mi kaya ka, ing kambila na tingatan mo kami, laban king COVID-19. Amig dalang dakalakasakitan kaya kami, at may kamate na karingdakal ataw. Adwan mingeni kaya ka, ing balikdan mo kaming mitmong lugod, at yatsyat me kaya kami ing makaulo mong gamat. Ing takot miking sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan. Pasiknangan mo ing kasalpantayanan mi, at palusukan mo ing masabal mi king metong at metong. Ipanalangin mi ang tabayanan mo la, rintang mitutukan maninton panulo, para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. ipanalangin milaring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at salilamo karetang bakunang tutong makaligtas kaniting sakit at inggawan da iti makasalikod at bukod mong para king kapakanan ding memalen. Bendisyonan mo ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupos na iting pandemya king bansami. Ipanalangin mi la ring doktor, nurses, at ding sablang lilingap karing mi salunan, ban makasuyo la karing masakit kambening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasignangan mo yung pamagtagulaling ding sarili ra, king pamaglingap karing masakit, mula paboren miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin milaretang miyawa na, kumayap na lasanang milalagwa, ingatan mo la retang lilingap karela, pagkamalan mo alanganggang kapainawan, detang mayango na biye. Pagkalam mo kaya kami, grasya mo, kareting masakit na panahon, ban magobra kaming miyabe-yabe, para king kakayap ding sabla, at ban makasap kami karetang mangailangan at pakakalulu. Manano na sana paulining masabal at pamagmalasakit mi, para king metong at metong. Mikabyos kami nga lang kasasagkulan kaniting krisis, layon taryana kami king pamagbayong loob at kabanalan. Iti adwan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Amen. Lalam na po ning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan na indo ning Diyos. Emo sana pisawiling aklis mi keka king kagulangan mi. Nilebagkus mo kaming ikabos king sablang panganib, o maligaya at kanwanan abiren. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan, Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mo kami. Bayuing pamupo sa ating bendisyon, lukluk ko po sagli, adong bagay, amanong kapasalamatan, ampong amanong paganaka. Kung dili, amanong kapasalamatan, pasalamatan tayong meni muna, kaniting Santa Misa. Salamat, among Brian Paul Lising Tayag. Palakpuan tayo po. Among ako, kasi kapampangan niya po, obviously, he celebrated Kapampangan Mass. Kabud Kapampangan, taga San Simon niya po, karin king De La Paz. He's so at home, ne po, ayaliwa kaya katamo. Iyamong Brian is a religious priest from the Society of St. Paul, ne po. At
May pa mo pasalamatan tani, king pamananguna, ban abayan nakatamo, karating daratang simbang bengi. Thank you, Among. So he's here for an ocular, ang po pang brief meeting in preparation for the simbang bengi. Dakal salamat, Among, and see you soon po. See you soon. Kadua, amanong paganaka, rin kaya katamong schedule. Speaking of Simbang Bengi, makapost no po kaya katamong official Facebook page. Bantangin ni pa mo po, kita no rin schedules, po, karimbalang barangay. Kini po king sentro manatili po itang 4:30 a.m. Kapampangan Mass. Ulitan kaya po, 4:30 a.m. yung kaya katamong Kapampangan misa for Simbang Ganingaldo niya po kanita. Pasibayo, dakasalamat kaya kayong sinimba and sa mga Facebook viewers natin, marami din pong salamat sa patuloy ninyong pagantabay at pagsama sa mga ating mga liturgical activities dito po sa ating parokya. Maya pa bengi kaya kayungan and God bless you pong pasibayo. Among dakal pong salamat. Ing tutuna po nini, mumuna ko pong misa kining parokya ning San Simon. Magmula po niyang meging pari ko, eko pamipunta kini San Simon. Na sana, hining misa ngay ni, yung Thanksgiving ko, para ka nga pong pilar ang popakang San Simon. Talakad tapo. Hindi no manatiliya kay kayo. At kaya ka, Antimorin, At bendisyonan na kayo ning payang Diyos, Igpa, Anak, ating Espiritu Santo. Amen. Mayari ne ingke katamong misa, ume kayo at mamye pag-asa karing sabla. Salamat, King Diyos. Diyos.